The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakaibwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Ayan partner, kamusta ang pag-celebrate nyo ng Christmas kahapon? Partner, yung celebration ng Christmas kahapon, syempre, ibang-iba sa mga previous days kasi syempre, it's Christmas. It's a celebration of love and syempre, celebration of the birth of Jesus Christ. So meaning, prior pumatak yung alas 12 partner, nagsimba muna kaming buong pamilya. Tapos, syempre, masaya dahil kompleto. Kompleto. Diba? Kompleto kami. Then, on the 12 midnight, syempre, sabay-sabay kaming kumain, partner, ng handa namin. Pero partner, you know what? Trinay namin etong 500. Yung 500 Noche Buena, Noche Buena package. Hindi talaga kinaya. Hindi partner. kinaya. Hindi kinaya. Parang, hindi naman ako Ano lang inabot partner sa 500 noon? pansit. Pansit. Di ba sabi ko nung isang araw, spaghetti supposedly half, pero inabot lang partner pansit. Pansit. So parang nalungkot yung mga anak ko partner na gano'n. Pero hindi ko naman kino-compare yung buhay natin sa buhay ng mga sinasabi natin na hindi sinuwerte sa buhay or mga less fortunate. But ibang-iba talaga partner. Kasi parang during Christmas seasons, kahit wala na tayo kinabukasan, we make it sure na masaya. Yung ating pagsalo-salo, diba? Nandun yung iba't ibang putahe, pero hindi naman ganun kabongga, diba? What is important is yung sabay-sabay kayong kumain. Apo, yun yung Ikaw naman, pinaka-importante. partner, kumusta naman? Kami, pakatapos magsimba yun, simpleng salo-salo lang with family, pinaka-importante. At yung sa 500 Noche Buena, Trinay mo din. trinay ko rin, pero hindi talaga. Diba? So, meaning to say, hindi talaga yun sapat na 500 pesos. Sa mga, merong mga anak, meron kang Maraming magulang, miyembro sa pamilya. Okay. Pwede yun siguro sa mga couple na wala pang mga anak or kaya sa mga single na gusto lang kumain ng masarap na pagkain na nagkakalaga lang ng 500. Ito ngang 500 pesos, kumbaga, hindi lang sa pangregalo na lang. Tama, kumbaga, diba? kulang na nga yung, kumbaga, maano ka sa kung 350 pesos. Sa pagbili mo pa lang ng regalo partner, mahihirapan ka na. Kasi, syempre, gusto mo, yung pagbibigyan mo ng regalo, magiging masaya. Pero, it's not about the price or yung worth ng yung halaga ng pera na bibilin po. Hindi, yung importansya yung essence ng love doon sa taong bibigyan mo. Kaya ito yung reason kung bakit yung mga kahit mahirap ay kahit papano ay naghahanda kasi minsan lang sila nakukumpleto. Kumbaga yung mga pamilya nila na nagtatrabaho sa Manila, abroad, na umuwi dito sa At isa pa dyan, partner, probinsya. ayaw ng mga magulang, ng nanay, ng tatay, na makita nila yung anak nila na parang malungkot. Kasi alam nila na yung mga bata ngayon, nakukwentuhan ng mga kapwa nila kaibigan, mga kapwa nila bata,
na ganito yung nangyayari or ginawa nila. So parang yung mga magulang, kahit hirap na hirap sa buhay, gagawin ang lahat para lang mapasaya ang kanilang mga anak. Speaking of mga bata, sa simpleng regalo lang, talagang tuwang-tuwa na sila. Naging bata din tayo, partner, 20 di ba? pesos lang nga, tuwang-tuwa na ako noon. Tuwang-tuwa Makareceive din ako sa ninong ko. Kahit ngayon, partner, parang ang saya-saya ko na nag-open ako ng regalo. Meaning to say, iba talaga yung epekto ng may nagbibigay at ikaw naman yung nakakatanggap. At iba din yung feeling mo na ikaw yung nagbigay at ikaw yung makakatanggap. Makakatanggap, Diba? Iba kumbaga. yung sinabi ko, partner, kasi I am the receiver, you are the giver, then vice versa yan. Iba, diba? Kumbaga tayo, hindi na tayo nag-expect na may magbibigay. Pero iba sa feeling na meron talagang Yan, nagbibigay. nakatanggap ka. Oo, kahit yung simple lang ba? Correct. So, doon mo makikita din, partner, na importante ka sa taong yan. Pero, hindi naman mahalaga yung material. Pero, sabi ko nga, yung essence, yung sense of giving. Kumbaga maipadama sa'yo na mahalaga ka sa Kasi kanya. yung pagbili ng regalo, binigyan niya ng oras, binigyan niya ng effort, 'di ba? So ibig sabihin, importante ka. Importante ka kasi naisip ka. Correct. Kumbaga. Pinapahalagahan ka kasi nag-exert siya ng effort and time just to provide or just to give you a gift. Tama. Okay? Pero hindi ka naman naglasing, partner. Hindi, bawal na akong uminom ngayon kasi nag-maintenance So hindi ako. naman kulang yung araw mo or yung selebrasyon na hindi ka nakainom ng alcohol. Hindi na, partner, kasi nasanay na ako. 3 months na ako, partner, na hindi nag-iinom. So Yan. accomplishment yan, partner, Yes, on partner. your part. Sa akin, talagang mahaba na yan. Dati, every week, talagang umiinom ako ngayon na So bakit mo yan ginawa, partner? Is that it's just because of your health or talagang gusto mo nang magbagong buhay because meron ng isang tao na nagpapahalaga sa'yo? Somehow, partner, gano'n na nga. Pero ang pinaka-importante, yung health talaga, partner. Correct. Lalo na Because ngayon na- health is wealth. At importante, dapat lagi tayong malusog, malakas, dahil kailangan tayo ng ating mga tagapanood, tagapakinig. Mga kababayan na nangangailangan ng tayo ay tulong. patuloy na nagiging instrumento sa pagbibigay ng tulong ng Ako Bicol. Yan. Yan. Kumbaga, nagiging daan tayo, partner. Sa muli, belated Merry Christmas po sa inyo at advance Happy New Year. Yeah. Eto, partner, umpisa na natin ang Ako Bicol Tabang Ora mismo sa 4 na taon ng patuloy na serbisyo publiko ng ating programa. Katuwang ang Ako Bicol Party List, daan-daan na ang mga hinaing at problema ang ating inaksyonan at tinugunan. At sa hapong ito, ang hinaing ni Nanay Ruth Relioso na Tubong Lagunoy, Camarines Sur ang ating ora mismong binigyang tugon. Ang kanyang munting hiling ay maiuwi lamang ang mga labi ng kanyang anak na binawian ng buhay sa loob ng selda. Ang buong kwento panoorin natin sa ating Tabang Ora Mismo Update. Umiyak nga siya, paiyakan talaga kami doon sa loob ng kulungan sa Taguig. Nung nagdalaw ako sa kanya, hinahatak ko na siya, parang gusto ko na siyang palabasin. Dapat lumabas siya, hindi pa pantay ang paa niya. Yan ang gusto kong sabihin. Buhay pa dapat siya lumabas. Kalabas man pantay na ang paa niya. Kaligayahan ng isang ina ang maisilang at magabayan ng paglaki ng anak. Ngunit gaano nga ba kahirap para sa isang ina kung makitang nakahawak na ito sa selda? Malayo sa pinangarap na marangyang buhay para sa anak. At ang pinakamasakit ay kapag nakakahuna itong uuwi sa inyo. Ito si Nanay Ruth Relioso mula sa Lagunoy, Camarines Sur. Mababakasan ng kalungkutan at pangungulila. Matapos umuwing nakakahon na ang kanyang anak na binawian na ng buhay sa loob ng selda. Parang nabigla nga kami. Kausap ko pa siya nung gabing yun. Sabi niya, Mama, mag-iingat po lang kayo dyan. Sabi ko, oo, mag-iingat lang po kami dito. Tapos lahat ng kapatid niya, tinatanong niya. Sabi niya, nasaan po mama yung mga kapatid ko? Sabi ko, andito. Binigay ko lahat yung pangalan. Parang nabigla kasi ako kasi may nag-chat na lang sa akin sa cellphone, yung kasama niya sa kulungan. Na, ang sabi sa chat,
Nanay patay na po si Axel. Kapresil siya tapos yung mukha niya lang ang pinicturan, sinend sa amin. Tapos sinend ko naman sa mga anak ko para makita nila. Isang malalim na paghinga. Sa bawat pagkwento ni Nanay Ruth na pilit na inaalala na lamang ay ang masasayang alaala ng kanyang anak. Mabait yun, malambing, sipag. Sa trabaho din niya, nag-eskwela po siya. Ano po yung madalas niyang gawin dito sa bahay nung kasama kayo? Yung Hindi hiling makatiis siya na walang trabaho. Gusto niya talaga may trabaho siya. Pero mabait siya. Ayon kay Nanay Ruth, 4 na taon na itong nakakulong. At isang kagulat-gulat na detalye ang aming nalaman. Yung sa panganak ng asawa niya, yung lumabas yung anak niya, patay. Tinapon naman ng aking anak sa basurahan. Nakita sa CCTV na tinapon ng anak ko yung anak nila. Nung nakulong na siya, gaano niyo siya kadalas makausap? Sa video call po, pagkod sa number, tumatawag siya. Sabi niya, Mama, ingat po kayo. Yung mga kapatid gumaan dyan, sabi ko, andito, yung iba nasa labas. So, inaalala niyo yung mga Oo, kapatid? inalala niya lagi. Pati yung papa niya. At dahil namatay ito sa Muntinlupa City Jail, alalahanin nila kung paano maiuwi sa Bicol ang mga labi ni Axel. Dahil para sa pamilya, na tanging paglalabada ang hanap buhay sa Camarines Sur. Hindi biro ang halagang 22,000 piso para maibiyahe ang mga labi ni Axel. Kaya naman para na lamang sa isang nangungulilang ina. Hindi na nag-atubili pa ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo na magpaabot ng tulong. Ilibing lang sana ng matiwasay yung pamangkin ko. So ang gusto nyo po, magkaroon po ng dissenting living ang inyong pong Opo, pamangkin. yun po ang gusto ko po sa pamangkin ko. Meron pa po kayong alalahanin patungkol po sa pagkamatay po ng pamangkin ninyo? Yun po, marami pa po, sobra. Ano pa po ang ano po namin eh. Nasa 28,000 na problema po kami ng kapatid ko kung saan namin kukunin. As of this moment, naiuwi na po yung pamangkin nyo dyan po sa inyong lugar. Opo, napapatintihan na po, nabuborol na po dito. Okay. Apo. So, Opo, Tatay opo. Dante, makinig po kayo para sagutin po ang inyong alalahaning ito. Nasa kabilang linya na po ng ating telepono si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List. Ngayon, ang hiling po nila, Congressman Pido, ay eto po ay matulungan po sila ng Ako Bicol Party List. So, Congressman, ano po yung katugunan po natin sa kanila pong kahilingan? Tayo po ay tutulong. Sasagutin na po natin yung balanse na hinihingi ng pamilya ni Axel upang sila po ay makagaan-gaan sa kanilang problema sa pagpapalibing sa kanilang pamangkin or anak. So, ang tulong po ng Ako Bicol Party List ay sasagutin na po yung balancing 22,000 plus upang sa kahilingan nilang magkaroon ito ng matiwasay na paglilibing sa kay Axel. Ora mismong sinagot ng programa ang kinakailangang bayaran na balanse ng pamilya sa punerarya na umabot na sa 22,000 piso. Nanay, condolence po. Ako po ang provincial coordinator ng Ako Bicol Party List. Tabang ni Congressman Pido Garbin. So, may daradara kami digdining may daradara kami digdining pang-hipno. Duman sa kakulangan na sinasabi nindo. Bilangan ko sa inyo sa okay lang ba? 4, 5, 6, 7.
Ngayon po, nanay, ano po yung gusto nyo sabihin sa Ako Bicol Party List na tumulong po sa inyo para maiuwi po ang katawan ni Axel? Maraming salamat po ako Bicol Party List. Tulong na para mailibing si Axel. Isa lamang si Nanay Ruth sa daang-daang mga nangungulilang ina na ora mismong tinugunan ng Ako Bicol Party List. Ano pa man ang naging dahilan o pinagmulan, makakasiguro na sa bawat hinaing, ang aming serbisyong publiko ay inyong maaasahan. Dahil ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Yan, Yan. partner, nakakalungkot man isipin na naiuwi yung kapamilya na wala ng buhay dahil nga sa nangyaring hindi natin ginusto doon, hindi magandang pangyayari doon sa loob ng selda. Pero ang hiling ng isang nanay, maiuwi ang labi ng kanyang anak sa kanilang lugar. Yan, kumbaga last na nakita na masaya, malusog ang kanyang anak, ngunit dahil sa hindi natin inaasang pangyari, naiuwi sa kanilang lugar na bangkay na ang kanyang anak. Pero ang pinaka-importante, partner, yung hiling ng isang nanay na makasama niya sa huling pagkakataon, etong kanyang anak, bago pa man ito ilibing, ay naibigay ng Ako Bicol Party List dahil nga sa naitulong pagdating sa partner, burial assistance. Burial assistance. Opo. Nagpapatunay lang ang Ako Bicol na anuman ang estado, anuman ang naging kwento, basta't kayo ay nangangailangan ng tulong, nandyan lagi ang Ako Bicol Party List, handang umalalay po sa inyo. Opo, hindi man naging maganda o hindi man naging maayos yung buhay na ipinakita nitong anak ni nanay dahil nga syempre nakulong, partner, yung background ng mga pinanggagawa nito, partner, kaya yung rason kung bakit ito nakulong, wala na tayo doon, partner. Pero ang mahalaga, yung kahilingan ng nanay na maiuwi dito yung labi ng kanyang anak na tulungan ng Ako Bicol Party List. Yan ang Ako Bicol Party List. Walang pinipili, partner. Tama. Basta sa ngalan ng pagsilbi, sa ngalan ng pagtulong, handa lagi ang Ako Bicol Party List. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang butot balat na ina dahil sa sakit nito sa puso. Alalahanin ang lumulobong hospital bills nito na umabot sa 1 milyong piso ang ating ora mismong pagtugon sa kanyang hinaing. Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon at magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo ito, partner, isa na namang ina ang ating kilalanin. Isang ina na butot balat na ang katawan dahil sa sakit na natamo nito sa kanyang puso. Ang kanyang naging alalahanin ay ang lumulobong hospital bills na umabot sa mahigit 1 milyong piso. Paano nila ito nairaos? At ano ang naging tugon ng Ako Bicol Party List? Alamin natin sa Tabang Ora mismo update. Panoorin po natin ito. Pag lumalapit nga po ako sa kanila, lagi akong umiiyak. Kahit hindi niya alam, niyayakap ko siya. Dati niyang sinasabi sa akin. Nangihina na siya, tapos di na niya kaya. Pinapaalala ko lang yung sinasabi niya sa akin na, sabi mo uwi ka ng buhay. Labis ang pag-aalala ni Nestor sa kanyang asawang si Eleanor. Hindi niya kasi akalain na dahil sa simpleng lagnat ay kailangang isugod sa ospital ang kanyang asawa. Nagsasabi siyang nangihina. Tapos nilagnat po siya. 3 days. Kinabukasan, naghihingal na po siya. Yun po yung simula talaga niya. Dinala ko po siya sa BRTTH. Yun po yung pending sa kanya, yung goiter, nag-active. Ayun, nagkomplikasyon yung puso. Sa puso, bali 1 buwan po siyang naka-oxygen nun. Ang dating malusog at masayahing asawa ay bigla na lamang nanghina na nagpahina sa kalooban ni Nestor. Gusto nga siya tubuan ng doktor, hindi po ako pumayag noon. Sabi ko sa doktor, bigyan ng malakas na yung oxygen po. Yun naman po pala, mayroon silang isang klaseng oxygen na yung high flow na tinatawag nila. Yun po ang binigay sa kanya. Lalo na nung kailangan ko siya diaperan, oras-oras. Mahirap po talaga. Hindi po ako nawawala ng pag-asa noon. Alam kong sa isip ko po, kakayanin niya. Kahit wala po siyang kinakausap ko siya na kaya mo yan. Sumasagot naman siya na, oo, uwi akong buhay. Dati niyang sinasabi sa akin. Nakita ko po yung hirap, talagang tiniis niya. Yung kinukuhanan siya lagi ng dugo para i-laboratory. Pag namamaga ang swero niya, hahanap na naman ng panibagong ugat. Mahirap na siya nun hanapan ng ugat. Tapos parati pong namabaga dahil malilit po daw ang ugat niya. Yun po ang hirap na nakikita ko sa kanya. Kaya lumalabas po ako nun sa hindi ko matiis, hindi ko makita na ganun. Nahihirapan po siya.
Dahil dito, tumayong ilaw ng tahanan si Nestor sa kanyang pamilya at siya na mismo ang nag-alaga sa kanyang asawa. Tunay ngang pinanindigan ni Nestor ang kanyang pangako sa Diyos na in sickness and in health. Basta sinasabi ko po sa sarili ko na lalabas ako ng ospital na buhay. Yun lang po yung parang nagpapalakas din sa akin. Yun lang ang sinasabi ko lagi. Tapos nagpe-pray pa ako kay Lord na pagalingin. Nakakapagod na rin. Pero sabi niya huwag daw akong bibitaw para sa kanila. Bali, ang sinasabi ko lang po sa kanya, yun lang, lumaban siya. Tsaka pray lang, tsaka yung mga kamag-anak, yun lang po, humingi ako ng tulong sa kanila na ipag-pray. Dahil yun lang naman po, bagang ang pinaka malakas na sa buhay natin. Sa kabila ng pagsubok na ito sa pamilya Madredeo, dagdag na naging malaking pasanin pa sa kanila ang lumobong bayarin sa ospital na umabot ng mahigit 1 milyong piso. Kaya naman, hindi na nagdalawang isip pa si Tatay Nestor na ihingi ito ng tulong sa programa. Maaari ba namin malaman, sir, kung bakit lumobo itong hospital bill nyo sa ospital? Una po, inabot po kami na mahigit 2 buwan. Lahat pong laboratory. Sige lang, tay. Gaano kahirap, tay? Umabot kahit hindi tayo sigurado na makakabayad tayo ay pinatuloy natin na gumaling itong misis nyo na hanggang sa umabot sa 1 milyon. Bali po, naisip ko lang po, gumaling po siya. May mga oras ba, sir, na nung na-admit itong misis mo na kumbaga inaalala niya ni misis na baka mahal na yung gagastusin natin, huwag ka nang mag-abala? Opo, tsaka nung nga po, gusto na niya talagang lumabas kahit hindi pa siya masyadong magaling. Sa part mo, sir, ano yung nararamdaman mo, yung sinasabi mo sa kanya? Sabi ko, gagawin ko lahat para lang gumaling ka, patatag ka. Kasi nung una, sir, kumbaga kahit kanda utang ka na, ginawa mo yun para, sir, magamot or gumaling itong misis mo. Kasi nung gusto na talaga niya sumuko. Sabi niya, nahirapan na siya. Pero hindi ko po siya pinabaya. Hindi mo siya, sir, sinukuan. Ganun mo siya kamahal, itong misis mo. Sige, sir, para sa sinabi mo na pumunta ka dito sa aming program para matulungan po yung alalahanin sa hospital bill. Para sa agarang pagtugon, makakausap natin si Ma'am LB Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Rinig niyo po ang aming usapan kanina, Ma'am LB. Ito po si tatay, talagang labis ang pangangailangan sa kanilang hospital bill. Ano po yung maaring maitulong ng Ako Bicol Party List dito kay tatay? Kinausap ko na din po si Kong Pido, Garbin. Rest assured po, sabi ni Kong Garbin, wala daw pong babayaran sila tatay sa kanilang hospital bill. Sasagutin po natin lahat ng kanilang hospital Ayun! bill. Narinig niyo po si Ma'am LB. Sasagutin na ng Ako Bicol Party List itong inaalala niyong 1 million pesos. Maraming salamat po. Tapos puso po ako yung pagpasalamat. Mga ka-aksyon, bibisitahin natin ngayong araw si Nanay Eleanor Madredeo na nakatira dito sa Barangay Bangkirohan, Legazpi City. Isa si Nanay Eleanor sa mga natulungan ng Ako Bicol Party List at ng ating programa sa kanilang suliranin sa hospital bill na umabot ng 1.1 million pesos. Matapos ang 2.5 buwan na pamamalagi ni Nanay Eleanor sa hospital dahil sa kanyang sakit na hypothyroidism at iba pang komplikasyon, kumusta na kaya siya ngayon? Tara, samahan niyo ako papunta sa kanilang bahay.
ma'am. Good morning. Sa Ako Bicol Tabang Ora mismo po. Balik at kagaling lang po namin sa BRHMC. Kasama namin si Sir. Kamusta po kayo? Okay na? Nagpapalakas at nakatuon ngayon sa pagpapabuti ng kanyang kalusugan si Nanay Eleonor. At todo alalay naman sa kanya ang mapagmahal niyang asawa. Limitado man ang galaw, ay masaya si Nanay Eleonor na unti-unti na umanong bumabalik ang kanyang lakas. Nakakapunta na ako sa CR, dati dinadiaper niya pa kahit nandito na kami. Mga nag-ilang araw ka pa nung dinadiaper bago? Mga weeks pa siguro. Yun, nakakaano na ako ng mga higaan, yung mga kumot-kumot na tutupik ko na. Dati hindi pa man yung ginagawa. Ano nararamdaman mo, Ma'am Eleonor, na ngayon po, yung mga nahihirapan kang gawin, may sakit ka ngayon, parang paunti-unti mo na ulit nagagawa? Masaya po kasi parang bumabalik na paunti-unti yung aking lakas. Para masiguro ang tuloy-tuloy niyang paggaling, sinisiguro nila na nasa tamang oras ang pagkain at pag-inom niya ng gamot. At para naman sa follow-up check-up ni Nanay Eleonor, nakaalalay pa rin sa kanila ang Team Tabang Ora mismo. Ayan mga ka-aksyon, sasamahan din natin ngayong araw ang mag-asawa papuntang BRHMC para sa follow-up check-up ni Nanay Eleonor. Laking kagalakan naman ng mag-asawa nang maging positibo ang resulta ng check-up. Okay ngayon, ma'am, kasi sabi ko nga na nakakahakbang na ako dyan sa kusina. Dati hindi talaga. Kailangan niya akong buhatin kasi hindi ko talaga kaya. Masaya po dahil nakikita ko na yung niya, may improvement, tsaka malakas-lakas na siya. Masayang masaya. Kung sabi ni Doc na ipagpatuloy lang niya yung gamot, tsaka sinabi nga na after 2 months, saka kami babalik. Sa magandang balitang ito, naging emosyonal naman si Nestor. Pag lumalapit po ako sa kanila, inaabot ko pa lang yung papel. Nauna yung luha ko. Kasi mahirap po talaga. Hindi po ako nakakatulog noon. Tapos, okay lang. Sinasabi ko lang sa kanya nga na kaya ko. Talagang masakit sa ulo. Kasi sabi nga, kahit ikutin ko yung Legazpi, parang hindi ka makakalikom na ganyan kalaking halaga. Hindi niya umano malilimutan na sa panahon ng kanilang kahirapan, mayroon silang Ako Bicol Party List na naging sandalan. Nung gabi pa lang po, nag-pray na talaga kami. Na sana masiro po yung babayaran namin po. Dahil yun talagang pinakamalaking iniisip po namin. Kung saan ako lalapit, yun talaga po ang napakalaking Kaya papasalamat po ako na sinagot po ng Ako Bicol Party List. Tapos puso po akong nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List at kay Attorney Pido Garbin. Maraming salamat po. Tilulungan niyo po. At lalo na po sa inyo, sa staff po ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Maraming salamat din po sa inyo. Hindi namin makakalimutan po tong tulong na natanggap namin mula sa inyo. Ito'y isang kwento ng pagsubok na sabay at hawak kamay nilang nalagpasan na mas nagpatatag sa kanilang pagmamahalan.
Pinapasalamatan ko po siya sa lahat ng bagay na ginagawa niya sa amin. I love you, sweetheart. Happy wedding anniversary. Love you, sweetheart. Happy anniversary. Tsaka happy birthday. Thank you. Nandito lang ako sa tabi mo. Love you. Yan, partner, ang agarang pagtugon ng Ako Bicol Party List sa hospital bill ng isang ina na nagkaroon ng komplikasyon sa kanyang puso na naging dahilan, naging epekto sa kanyang pangangatawan. Alam mo, partner, sa isang ina na ganyan kalaki yung hospital bill, talagang maluloka ka. Kung saan mo kukunin, partner, yung pangbayad. Imagine mo, 1 million. Sa tanan ng buhay mo, partner, kahit 100,000, hindi ka pa nakahawak. Hindi pa ako nakahawak, pero, partner. 1 million pa, iisipin mo, partner, na pambayad lang sa isang hospital. So parang hindi ka makakatulog. Nandyan, partner, yung sleepless night, yung lack of appetite. Siyempre, mawawalan ka ng sa pagkain. Pero dahil, partner, alam mo na meron kang hihingan ng tulong, eto nga yung Ako Bicol Party List. At dahil dyan, partner, sa paglapit niya, natulungan siya ng Ako Bicol Party List. Kaya labis yung pasasalamat ni nanay dahil sa tulong ng Ako Bicol. Kumbaga, yung mga kababayan natin, meron ng masasandalan. Kasi nandyan ang Ako Bicol Party List. Katulad ni nanay na umabot ng 1 milyon, sinagot na ng Ako Bicol Party List. Yes. Alam mo, partner, isa sa mga nagiging malaking problema talaga ng mga kababayan natin ngayon, ng mga Pilipino in general, ay itong pagdating sa bayaran sa ospital. Tama. Mapamahirap ka man o mapamayaman o nasa middle class ka, partner, yan talaga ang nagiging problema at mabigat na suliranin dahil kakainin mo na lang, ibabayad mo pa sa ospital. Kaya napaka-importante, partner, na dapat panatilihing malusog ang pangangatawan. Yan. Diba? Yan yung sinasabi ko kanina, partner, na healthy living na dapat. Yan, because health is wealth. Diba? Importante, partner, na tayo ay malusog palagi. Kahit ang problema natin ay yung pang-araw-araw nating pagkain, wag na sanang poproblemahin natin yung pang-araw-araw nating maintenance. Yan. At wag natin na abusuin ang ating mga katawan. Yeah, importante, partner, na bigyan natin yung ating sarili ng tamang pagpapahinga, diba? Tamang pag-inom ng tubig, masustansyang pagkain, tamang tulog, bawasan yung mga bisyo. Kasi dyan nagsisimula, partner, yung mga sakit. Yan. Kumbaga ako, binawasan ko yung bisyo ko. Wow, naipasok. Naipasok ko yan, partner. At pinalitan ko na siya ng mga anong bisyo ng activity. Yan, pinalitan ko na siya ng bisyo ng running, partner, at sports, basketball, partner. Very good ka dyan, partner. Dahil dyan, saludo ako sa iyo, partner. Akala ko dinagdagan mo at pinalitan mo ng ibang bisyo. Wala naman, partner. Okay. Pero yung pagmamahal mo, doon sa minamahal mo ngayon, iyan na lang siguro ang bisyo ko ngayon, partner. Yan, bisyo ang magmahal. Diyan ako na-addict, partner. Okay. Pero hindi naman yung magmahal na pag sinabi mo na magko-comment ka ng I love you so much. Ay, hindi naman yon. Ay, hindi naman ako friendly sa iba. Yeah. Hindi, friendly ka, pero hindi ka loving. Hindi ka in a hindi sense lovable. Yan. Okay. Kumbaga, itama mo, partner. Baka ma-technical tayo ng ating minamahal. Ayan. At yan ang mga kwento at tinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte.
At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga... Ayan mga ka-action, partner, you know what? What, partner? 6 na araw na lang at sabay-sabay na nating sasalubungin ang bagong taon! Yan, i-welcome na natin ang 2026. Yes, 6 days na lang, partner, at 2026 na. Yan. Ito, para sa pagbubukas ng taong 2026, naihandaan mo na ba, partner, ang New Year resolution mo? Actually, partner, January pa lang nitong taon, marami na akong gustong baguhin. Katulad ng ano, partner? Katulad ng, syempre, tayo ay, sabi ko nga, tayo ay isa sa mga taong workaholic. Yan. Diba? So, minsan nakakalimutan natin, partner, yung pagkain sa tamang oras, pag-inom ng 8 glasses a day, tapos, yung pagtulog sa tamang oras. Yun, partner, yung mga babaguhin ko. Para, sabi ko nga, partner, ma-maintain natin yung ating good health para patuloy ang ating pagiging instrumento ng pagtulong ng Ako Bicol Party List. Iyan. Kung sa akin naman, partner, yung sinabi ko kanina, siguro hindi ko sasabihin na ititigil ko ng pag-inom. Siguro babawasan ang pag-inom. At siguro sa gastos na rin. Yan. Uy, speaking of gastos, pwede, no? Kasi kinumpute ko, partner, yung nagiging expenses ko in a day. Talagang sobra pa, partner, doon sa na-earn ko for a day. Yan. Nasa magkano, partner, ang nagagastos mo? Siyempre, ikaw kasi pamilyado ka na, may mga anak ka nag-aaral, nasa magkano, partner, ang nagagastos mo? Yung expenses ko in a day na kasama sa yung mga anak ko, it's okay. Kasi, partner, siyempre, it's a part of our obligations. What I am referring to is yung gastos ko personal. Okay. Diba? So, tayo kasi minsan, Shopee. partner. Oo. Shopee. Ayan, babawasan ko yung mga parcels ko, partner. At syempre, tayo baga, partner, ay mga lapitin tayo ng ating mga kaibigan. Kaibigan. So parang sometimes nagiging mayor tayo or sometimes nagiging governor tayo sa sobrang generous natin. So siguro learn to say no. Sometimes you have to learn to say no. Parang huwag na. Diba? Pag niyaya ka, let's go there sa Argani. Kaya lang, nakakalimutan mo na pag niyaya ka, meaning to say, ang alam mo niyan, sila yung gagastos. Kasi syempre, niyaya ka. Ikaw Pero pala. eventually, nung nandun na, baala ka na, mayor. Baala ka na, gobernador. So parang, ano ba to? Is it a prank? Is this a prank? So, parang, ikaw daw yung, banker. Hindi naman. Siguro, dahil nasanay lang din sila na pag biniro nila ako, ganun yun. Ganon. Kasi ako din, binibiro ko din sila, ganun din sila. So this time, babaguhin namin yung sistema na learn to say no. Parang bawasan lang natin yung mga bagay na hindi naman talaga kinakailangan palaging gano'n. Ayan. Ako na isip-isip ko dun sa, syempre yung sinabi ko na pag ako nagja-jamming, siguro napapagastos ako. Kung baga yung ginastos ko dun sa jamming namin, inisip ko na sana na ibili na lang to ng mga damit, mga pangangailangan ko. Oo. Speaking of damit, sa damit din, partner, magbabawas din ako ng pagbili. Kasi tayo ay tinatawag tayo na parang, impulsive buyer ako. Okay. Pag gusto ko ang isang bagay na nakita ko, I make it sure na bibilin mo. Kahit hindi naman siya kinakailangan pa. So, parang pumapasok sa akin, sayang ang ganda nito, di ba? So, yun ang gusto kong baguhin sa aking pag-uugali, yung pagiging impulsive buyer. Kung ikaw, partner, sa damit, ako naman sa sapatos talaga, partner. Mahilig talaga ako sa sapatos. Siguro, nasa more than 30 na ang sapatos ko dun sa bahay. Yung iba, pinamimigay ko na pag, Okay. So, at least alam mo yung magiging limitasyon mo na sa isang bagay na gusto mong, dating gustong mong bilhin. So, yun yung mga bagay na ayaw na nating maulit pa next year. And syempre, partner, yung mga negativities natin, yung mga ayaw sa atin. Yan! Pinaka-importante yan, partner. Yun din, siguro, learn from that mistakes. Diba? Kung ayaw nila sa atin,
it's okay. Pero kung alam mo yung reason kung bakit ayaw nila because meron tayong mali, try to accept and change it for a better life. Kumbaga, sabi ng iba, mas mabuti na yung konti basta totoo. Oo. And syempre, mas mabuti naman, partner, na inaako mo yung pagkakamali mo. Hindi yung sinabihan ka na because yung reason nila is para mapabuti ka or ma-inform ka na this is wrong, in-ignore mo. Meaning to say, hindi welcome sa'yo yung criticism na positive. Diba? So, Yung mga it's comment. either negative or positive. Ang importante is, if it's for your betterment, then change it. Ayan. Anyways, yan siguro ang ating mga New Year resolution. Sana mabago natin, ano, partner? Yes, and yan ay nakasalalay, partner, sa ating determinasyon, di ba? At sa ating disiplina din. Kasi kung wala kang determinasyon, hindi ka nadidisiplina ng iba, sana madisiplina mo ang sarili mo. Ganun yon. At ito naman, partner, kung meron kang wish ngayon na 2026, ano yon? Peace on earth, love, and syempre, ang gusto kong mangyari talaga is kung ano man yung mga problema, yung mga hirap, yung mga pasakit, yung mga kalamidad na na-encounter natin this year, I hope and I pray that in 2026, better life, happy life, and peace on earth naman yung mangyari. Ayan. Ganun din ang aking kahilingan na sana wala nang dumating na mga sakuna dito sa ating bansa para wala namang maapektuhan na ating mga kababayan. At sana makabango na din yung mga kababayan natin na nalugmok, kumbaga ay sobrang dinanas dahil sa mga nagdaang mga kalamidad. Ayan. Pero sa sarili natin, partner, para sa'yo, sige, unahin ko na muna yung sa akin. Sana dumiretso pa rin yung career. Opo. Para Etong at good ating- health sa aking family. Tama. At sana din, etong ating programa ay humaba pa yung mga taon na aabuti natin, partner, para yung pinaka-objective ng programang ito, katulong ang Ako Bicol Party List, ay magpatuloy. Yan. At hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang tabang. Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay